Kalugurang pagkakata kita sa pandayanan, bisan po ating may kamatatang apansinata, mabibili ang anak na karinatuan ng sesya pati-pati. Bigumpisa ng eskwela at pamag-aaral at ininganak, masisira yung oras na karing sesya ng pati-pati. Malaos ng minsan, yung muna autos, uling malilibang niya karinatuan ng pati-pati. Ay simnin tatang misa na pamamaraan, kingwa rin ang pati-pati, at dela ng Angeles City. Kabalik na ng tataging minali, may biglaya, dengan ang pati-pati, at siyonoging karela ng kulungan. Binuna na pakaya. Kabukasan, dekap na naman ang dengan ang pati-pati, at dela ng Manila. At uling mas marayo ting Manila, isip na, makapagbaling minali. Pero may bigla tata, muling karas na minali, ignore ang mga pati-pati, pagpanti ng mga painawa, king karela ng awa. Tatlong alo nila maging bagyo, at may kurado yan. Kaya nulik ng corner park, bilbula nulik ang mga pati-pati, at levo ng pakpak, banong yung misulapong pasibayo. Karas na rin tataging minali, higit din at mga pati-pati, ignare ng aula. Timan-timan niya busbusar, malungkot niya ang kaya anak, uling alam rin ang atwa ng pati-pating libangan. Meron sing katunan do, migbalik ng pati-pati. Dapat karas ng tatlong baby, may pagisingin tatang, uling ating kakatoking Pasko. At nang ipukulat ni Pasko, ignore ng mga pati-pati, miglakad na manibat bagyo, papunta ng minali. Nabi po niya pati-pati ang sandalang homing picture. Deng pati-pati, manawag din lang inbuilt body compass. Lumukari, tuturuti, para magbalik lang, king karela buga. Itamuman na kapatakatamo ng homing pictures, din umuling pati-pati. Ulingan ang nakatao ng Diyos, giwan na tamo para kaya, at datangin kalito, muli naman kinig pa. Heaven is our final destiny. Heaven is our home. Minuna ni Jesus, paninaya kata, itaman, muli tamo king pano. Maragas ko na yung mga isang mente karang punerari. Ing mga sulat king kabaw, as na niyang kasanting, coming home. Totoo ita, death is our coming home to heaven. Nung minuli naman ko Jesus, itamuman, muli tamo king pa. Inyamin po ng mening ng mga tao, maragas sa sabihan tamang mening, o kaya may patag na inawa, o kaya may unang biye. Pero mas masatin ang mausang tao, sabihan tao, minuli niya king pa. Minuli niya king pa. Death is our coming home into the heavenly home. Yamin po sa kasanin po na natin ng lilibig, po na may kutut ng ete, bipulos ng maputing lobo, dingke maten, bang pawagan karela. Ing bangkening mamubye, may kutut siya king gawon, na po ding kalatuan, migbalik niya, at minuli niya king iba. My dear friends, ngayon po Domingo iti, pag-celebran tayo, ing katuwang misteryo na nilihaya. Ing pamitas na banwa ng Ginoo. Ing pamabalik at pamalulit ng Ginoo ing iba. Nung rin itaman, muli tao kayo, muli tao ing iba.
Ano pawagan na matao ning kapiesta ning Ascension? Bali po king Israel, maybe because of tourist purposes, or maybe it is true. Ating meron nga lugar ka rin, nung ka rin, ating maragula big footmark, King Galileo. Agit may kita kami ito kapatu, marakanin yung meron kapitis ang maragula. At ang baging sasabihan na, hindi yan ang taunin ng pakas ng Ginoo, bayo yung perpaitas na batuwa. Paano ang rin tao, kuskusan din, at di maliwakig yung napa. At di na mong sasabihan, Ginoo, o lingwan mo kami. Palawan mo, kikyakan na huli ng Ginoo, perpaitas na yung batuwa. Ginoo, at lingwan mo kami. At pinaman perpaitas na ba mo yung Ginoo? At pinaman ay nakilit kaya rin ako. Tutar sinublinin may biye, mati. Wari makalan mo naman ikukutang tao. Utang migbalik mo kingig pa. Ding pakamalan tao, may hamo na biye. Alugtana mo sana ay mati mami. Alugtana mo sana ay mati daddy. Alugtana mo sana, kaya rin pa nakabang-kabang. And yet, even the Lord did not stay with us forever. Kaya rin na dapat kapulungan to, kay batang sinukling mebe, paitas siya ba mo yung Ginoo? Nagbalik ang inigma, nating sangkan kanina. Nagbalik ang inigma ng Ginoo, paitas siya ba mo? Bangketa sumulong ka, inggeratan kasalpangtayanan. Bangketa gawan kami lumdaw. Bangketa mag-grow up tao. Bangketa iganang tao ng Vietnam, ing obrang likwaran ng Ginoo. It's your turn, mana ng Ginoo. Ascension is for a mission. Inyapin kayo ng gospel reading tao, kaya papunta lang ng Ginoo, ding labing metro na lagad ng Galilea, kitang bundok at ito na karela, na sinabi na karela, He sent them on a mission. Na nakarela kayo na lagad, ume kayo, king mabilog ayato. Go, munta kayo, king mabilog ayato, at gawan nyo lang alagad ko, ring isang bansa. Ascension is for a mission. Purina ng Ginoo ganapan ng tao at ganang tao kingobrang likwanan kaya tao. O damigan ng mission tao kinigigyan. It's time for us to go back to heaven, to the Father. At intalo lang pong mission alikwanan ng Ginoo kinigigyan. At buat ang gagampanan ng misyon tao, bigaganap ng obrang likwanan ng Ginoo, karin pami dapat tao, at pami biya tao. It's time to grow up. E naman tama mamasaka, maring pengari tao. Time will come, din pengari tao. Dapat ayasahan na tao. Haliyo, Imam Meteya, inyang 13 years old. Inyang mente o inyang migbalik na imakinig pa. It's time for us to move on. Kami na manusminggan, mamipi, maglinis pa rin, magluto. Kaya rin ang tatangko. The life of the family has to go on. Nagyangala na imako. At kami pa. And we have each other to work together. At isundumi igbiyan ng pamilya. Inyapin po ng aking asawa mo, po ng miyang nalabyan ng pengari tao. It does not mean tinok ng naibyan niya. Tinok ng naibyan ng pamilya. Let's move on. We have one another, and we have God, and we have Jesus with us. So my dear brothers and sisters, kas na niya pong kasanting,
ing mensahe nga katamo ning ascension. Ascension is formation. Pinipala ning Ginoo ing kayang Santa Iglesia karing kayang alagad. Ing Ginoo tinubod na rin kayang alagad bang ipalaganap ing maya kabalita king mabilo kayado. Makanyang munaman. Pinipala ning Ginoo ing Santa Iglesia king gamat darin kayang alagad. Kamben kayang presensya. Kamben kayang banal na Espiritu. Pinipala ning Ginoo ing katamo ing parokya ng Santa Monica. Palamungan tayo, pasulungan tayo. Sumangit bigay ng tao. We have the Lord with us. Sumangit di kakulangan tao. Ganapanan ng banal na Espiritu. And our greatest consolation is that sinabi ng Ginoo, kaya ba ito ang gaman king kawakasan